Habang nagkukwento si Pipeng, halos hindi mapigilang magulat ng lalaki dahil sa kanyang mga narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, panay naman ang pagmamasid nila sa paligid. Bale, pinili nilang tumungo sa pinakagitna ng kulungan nang sa gayoy walang makapagmanman sa kanilang mga tiray. Totoo ba ang sinasabi mo? Paano nangyari na ikaw ang taong nakalathala sa alamat? Wika ng lalaki. Hindi ko din ho alam, Manong. Pero yun ang sabi sa akin ng aking mga magulang at maging kumpare nito. Ilang buwan na rin kami nakikipaglaban sa mga tiray hanggang sa madapo kami sa lugar na to. Paliwanag naman ni Pipeng. Maya-maya pa, biglang naantala ang kanilang pag-uusap nang masipat nila ang paglapit ng iilang tiray sa paligid. Nag-aangil ang mga ito at parabang kukuha na naman ito ng bilanggo na kanilang makakain. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakapasok ang mga nilalang na yon sa loob ng bilangguan. Pinaghahawi nito ang lahat ng nagmamakaawang bilanggu sa loob hanggang sa dumating ang puntong narating nila ang kinaroroonan ni Pipeng. Ano ang ginagawa nyo? Ha? Bungad na wika ng tiray. Wala kaming ginagawa maliban sa paghihintay ng mga uod na maliligaw sa lugar. Paliwanag naman ni Ongkoy. Matapos nitong makapagpaliwanag, agad naman silang tinalikuran ng tiray nang wala nang iniiwang mga salita. Kasabay ng pagtalikod ng mga ito, ay siya namang pagdakma nila sa isang kalunos-lunos na babae na halos butot balat na. Sa pagkaladkad nila sa nakakaawang babaeng yon, agad namang ipinikit ni Pipeng ang kanyang mga mata habang nag-iisip kung papaano ito maisasalba. Pagsipat ni Ongkoy sa nanggigigil na si Pipeng, agad naman niya itong hinawakan habang nagwiwika ng, kung ikaw nga ang albularyong nakalathala sa alamat, hindi pa ito ang oras ng iyong paghihigante. Maghintay ka, Pipeng. Makakabawi din tayo sa kanila. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, pilit naman niyang ipinagsiksikan ang kanyang gusto. Kahit papaano, naiintindihan naman siya ni Ongkoy dahil sa nakakaawa nga talaga ang babaeng yun. Siguro kung nagkataong isa yon sa kanyang mga mahal sa buhay, ay baka hindi rin siya magdalawang isip na gawin ang bagay na nais gawin ni Pipeng. Nang tuluyan ng makalayo ang mga nilalang, dahan-dahan namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid. Ang tanging naririnig lamang nila noon ay ang pagsisigaw ng babae habang patuloy itong binabalata ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na itong nagwala dahil sa inilublubyo ng mga tiray sa napakainit na langis sa kawa. Wala nang nagawa ang babaeng yon kung hindi ang dumanas ng kahindik-hindik na pangyayari bago tuluyang bawian ng buhay. Sa pagkamatay nito, agad naman itong iniahon sa kawa ng mga tiray habang walang sawang pinagsaluhan. Ang mga kasama naman noon nila Pipeng, bakas na sa mukha ang takot dahil sa alam nilang nakasalang na din sila sa pagkain ng mga ito. Ang iilang patuloy na nagpupumilit na makawala sa kulungan ay dinakma naman ng iilang alaga ng tiray at walang pag-aatubiling inilubog din sa kawa. Pipeng, sabihin mo, nakuha mo na ba ang gabay ng iyong nakaraan? Yun lang ang nag-iisa nating paraan para makalabas ng buhay sa lugar na ito. Wika ni Ongkoy. Ang bathala ba? Oo, nakuha ko na siya. Subalit,
Hindi ko siya kayang tawagin sa ngayon dahil ako'y labis na nanghihina pa. Sagot naman ni Pipeng. Nang marinig ni Ongkoy ang sinabi nito, agad naman niyang inilapit ang tenga ni Pipeng sa kanyang bibig upang bulungan ito ng napakahina. Marami din kasing umaaligid noon sa paligid na maaaring magsumbong sa kanila sa mga tiray. Ayon kay Ongkoy, na kaya hindi niya nagagawang matawag ang bathala dahil sa pagkawala ng kanyang pananalig sa kanyang sarili. Hindi naman nagdududa sa kanya si Ongkoy sa kadahilan ng nararamdaman din niya ang kakaibang presensya ni Pipeng na bumabalot sa kanyang katawan. Pipeng, maraming rason kung bakit hindi mo na nagagawang matawag ang bathala. Marahil ay kulang ka pa sa karanasan o di naman kaya ay may ibang rason ang nilalang. Nabasa ko sa alamat na yon na kayang tawagin ng maalamat na antingero ang bathala kahit siya ay malapit ng pumanaw. Hindi basihan ang kalakasan ng iyong pangangatawan kundi ay ang kadalisayan ng iyong kalooban. Paliwanag naman ni Ongkoy. Dagdag pa nito na maaaring may mga kondisyon pang hindi natutuklasan si Pipeng para mailabas ang potensyal ng kanyang lakas. Labis-labis na naniniwala si Ongkoy na hindi lang hanggang doon ang kakayahan ng isang maalamat na antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, maigi namang pinag-isipan ni Pipeng ng mabuti ang lahat ng kanyang mga narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang diskusyon, muli na naman silang naantala dahil sa pagyakap ng kadiliman sa buong paligid. Ayon kay Pipeng, na sa lugar na yon, meron din namang nakatagos na liwanag na araw, pero hindi lang ito ganoong kaliwanag dahil sa salamangkang ginamit ng mga tiray, maikubli lamang sa mundo ng mga tao ang kanilang pugad. Maya-maya pa, nagsulputan na sa lugar na yon ang nagsisilakihang uod, hudyat ng panginginain nila Pipeng. Kahit labag man ang bagay na yon sa kanyang kalooban, pilit niya itong tiniis, alinsunod sa nais ni Ongkoy. Ramdam din kasi noon ni Pipeng kahit papaano na merong pag-iingat sa kanya ang kanyang lalaking nakatagpo sa kulungan. Sa paglipas pa ng mga araw at linggo, halos hindi na mamukaan si Pipeng sa lugar na yon. Bukod sa wala silang ligo, doon na din nila inilalabas ang kanilang dumi sa loob ng kulungan. Matindi na din ang pamamayat niya noon dahil sa pagkawala ng sustansya sa kanyang mga kinakain. Isang araw, habang nagpapahinga si Pipeng at si Ongkoy, bigla na lamang silang napatayo nang masipat nila ang hukbo ng mga tiray na papalabas sa kanilang pugad. Nasa kaanyo-anyo ng isang ordinaryong tao na merong dalang nagsisilakihang mga bayong at tali. Mabilis ang ginagawang paglalakad nito at hindi yun lumilingon sa kahit anong direksyon maliban sa kanilang dinaraanan. Tingnan mo mga yan, Pipeng. May lakad na naman. Wika ni Ongkoy. Oo nga no. Saang lupalop naman kaya yan tutungo? Kasywal na sagot naman dito ni Pipeng. Nang marinig ito ni Ongkoy, dali-dali naman siyang lumapit sa binata upang ito ay kausapin. Pipeng, ano ka ba? Hindi yan ang nais kong ipaunawa sa'yo. Tingnan mo, walang nagbabantay na tiray sa buong paligid. Pagkakataon mo na upang palabasin ang bathala. Tandaan mo, kahit anong mangyari, isipin mo ang ating pagnanais na makatakas sa lugar na ito. Wika ni Ongkoy. Matapos nitong makapagsalita, agad namang dinukot ni Pipeng ang natutulog niyang mutya ng reyna ng mga langgam.
Halos naubos na din kasi ang taglay nitong lakas dahil sa hindi ito nakakakuha ng mga mabubuting esensya ng paligid. Wala ring silbing pakainin yon ng mga dasal kung ang lugar na kanilang kinaroroonan ay pugad ng mga demonyo. Maya-maya pa, bigla namang naantala si Pipeng nang maramdaman niya ang paglapit ng isang tiray sa kanilang hawla. Kahit nakapikit siya, hindi niya maiwasang mabahala dahil sa napakalakas nitong presensya. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, kitang-kita niya ang paglapit sa kanya ni Ungkoy habang nagwiwika ng, "Pipeng, huwag mo na munang ituloy. Ang pinuno ng mga tiray, nandito na." Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang umupo at umaktong walang ginagawa. Ganon din ang ginawa ni Ungkoy na mabilisan din namang gumapang papalayo sa kanya. Maya-maya pa, bigla namang pumasok sa hawlang yon ang pinuno ng mga tiray na walang kasama. "Antingero, nasaan ka? Batid kung meron kang ginagawang hindi maganda sa lugar na ito. Magpakita ka! Kung ayaw mong isa-isahin kong pagkakatayin ang mga taong naririto." Wika ng pinuno ng mga tiray. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsiiyakan ng lahat ng kasama ni Pipeng sa loob ng kulungan. Dahil sa mga pangyayari, hindi na niya natiis ang kanyang sarili na hindi magpakita sa tiray. "Narito ako. Anong kailangan mo? Wala naman akong ginagawa kung hindi ang hintayin ang kamatayan ko." Wika ni Pipeng habang nag-aaktong may sakit. Sa pagsilay sa kanya ng tiray ay halos umabot sa tenga nito ang pagngisi. Kitang-kita niya kasi ang paghihirap ni Pipeng sa loob ng kanilang bilangguan. Ngunit lingid sa kaalaman ng pinuno ng mga tiray, siya ay matagumpay na pinaglalaruan ng maalamat na antingero. "Magdusa ka, Raha. Nais kong makita ang iyong paghina at pagyakap ng iyong katawan sa lupa. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin kakainin hanggat ikaw ay nabubuhay pa. Sa ilang araw pang lilipas, sinisigurado ko sa iyo, nahihilingin mo na sa amin na tapusin ang iyong kaawa-awang buhay." Wika ng pinuno ng mga tiray. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pag-utos niya sa kanyang tagasunod na kumuha ng isang biktimang nakakulong kasama niya. Dali-dali namang hinatak ng isang mandirigmang tiray ang isang matandang nasa bukana ng kulungan nang marinig nito ang sinabi ng kanyang pinuno. Matapos yan, tuluyan na din silang bumalik sa kubong kanilang pinagtataguan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang lumapit sa kanya si Ungkoy upang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa paglapit ni Ungkoy sa kanya, agad naman itong inilahad ang kanyang nag-iisang sikreto kay Pipeng. "Siguro nga wala na akong pagpipilian, kundi ang ibahagi sa iyo ang aking nalalaman. Pipeng, bibigyan kita ng 5 kataga na minana ko pa sa aking mga namayapa. Hindi ko makontrol ang naibibigay nitong sugat sa aking kaluluwa at katawang lupa, kung kaya't isang beses ko lamang ito sa iyo babanggitin." Wika ni Ungkoy. Dagdag pa nito na bago pumanaw ang kanyang ama noon, ibinili nito sa kanya na kung magawa niyang makatagpo ang dakilang antingero, kinakailangan niya itong maibahagi. Kaya lang naman natagalan si Ungkoy na ibahagi ang bagay na yon dahil sa naghihintay din siya ng kumpirmasyon na manggagaling sa isang tiray o maging sa pinuno nito.
Ang kanyang mga narinig noon sa pagbisita ng nilalang, isa ng matibay na pruweba na si Piping nga ang taong itinakda. Matapos marinig ni Piping ang bagay na yon, nanatili lamang siyang tahimik at nagmamasid. Maya-maya pa, nakita niyang nag-iipon na ng lakas si Ongkoy upang sabihin ang mga bagay na kanyang pinakatago-tago. Pinili nitong lumapit ng maigi sa kanya upang maging malinaw ang lahat ng kataga na kanyang sasabihin. Habang binabanggit ni Ongkoy ang mga katagang yon, hindi niya mapigilang mamilipit dahil sa sobrang sakit sa hindi malamang dahilan. Animoy ang kanyang kaluluwa noon ay iniipit ng isang napakalaking bato dahil sa kanyang aksyon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbanggit ng ikatlong salita, ramdam na ni Pipeng ang kakaibang lalim na pinanggagalingan ng boses nito. Manong, ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Pipeng. Matapos niyang makapagsalita, hindi naman siya pinansin ni Ongkoy dahil sa pagtutuon nito ng kanyang atensyon sa kanyang ginagawa. Ilang saglit pa ang lumipas, tuluyan na ngang natapos nito ang pagbanggit ng mga kataga. Natandaan mo ba ang sinabi ko sa iyo, Pipeng? Nakalimutang karunungan niya ng koronados at atardar. Mabisang panlaban sa mga nilalang sa kahit na anong larangan. Yun nga lang, naghahangad ito ng matinding kapalit sa sinong taong nakakaalam sa aral. May tiwala ako sa iyo, Pipeng, na ikaw ang taong makakagamit sa mga katagang yan. Wika ni Ongkoy habang medyo naghahabol ng kanyang hininga. Maya-maya pa, bigla din namang bumagsak ang katawan nito sa lupa dahil sa labis na pagod. Hinayaan lang naman yon ni Pipeng sa kadahilan ng alam niyang nagpapahinga lamang ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, paulit-ulit niyang binabanggit ang mga katagang binigay ni Ongkoy nang halos walang kahirap-hirap. Ang akala ni Pipeng, isang ordinaryong kataga lamang ang kanyang binabanggit noong mga oras na yon. Ang hindi niya alam, sa bawat pagbanggit niya ng mga kataga, nagbibigay ito ng kilabot sa buong paligid. Ang mga kahoy na nagsisilbing pundasyon noon ng kulungan, dahan-dahan ang narurupok dahil sa pagkawala ng salamangkang bumabalot dito. Nang mapansin ni Pipeng ang pangyayaring yon, ninais niyang ituloy-tuloy ang kanyang nasimulan hanggang sa dumating ang puntong ang kulungan nila ay tuluyan ng gumuho. Sa pagsilay dito ng mga bilanggo, mabilisan naman itong nagsipulasan. Tahak-tahak ang iba't ibang direksyon ng lugar. Ganon din ang ginawa ni Pipeng sa pagbabaka sakaling siya ay tuluyang makalayo sa lugar na yon. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatigil sa pagtakbo nang marinig niya si Ongkoy na patuloy na tinatawag ang kanyang pangalan. Pipeng! Nasaan ka? Dito ang daan, Pipeng! Sigaw ni Ongkoy. Dahil sa hindi pa naman siya noon nakakalayo, napagpasyahan niyang balikan ang kanyang kaibigan upang sundin ang nais nito. Sa paglapit niya kay Ongkoy, dali-dali naman nilang binagtas ang isang daan na merong napakakipot na lagusan. Marami ring sanga ng patay na puno ang naroon sa lugar at mga bungo ng taong nakasabit sa bawat dinaraanan nila. Sa lahat ng presong nakatakas noon, tanging sila Pipeng lamang ang naglakas loob na dumaan sa lagusang pinagtatapunan ng mga bungo ng taong pinagkainan ng mga tiray. Matindi kasi ang paniniwala ni Ongkoy na ang pinagtatapunan ng mga bangkay ng tao
ay walang patibong at panliligaw sa buong lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig naman nila ang pagsisigawan ng iba pang mga taong nasa paligid. Ang iba sa mga ito ay nilalapa na ng mga sigbin at ang iba naman ay pinagpapapatay ng mga tiray na humahabol sa kanila. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, ninais nilang manatili muna sa paligid upang makapagtago sa mga tiray. Rinig na rinig nila noon ang pagsisitakbuhan ng mga ito upang hanapin ang mga taong tuluyang nakalayo na sa kanilang pugad. Habang nakadapa sila Pipeng sa lupa, kitang-kita nila ang iilang kalansay na merong pang mga laman na inuuod na. Pipeng, huwag kang gagawa ng kahit na anong ingay dyan. Sa sitwasyon natin ngayon, katahimikan ang ating magiging kaligtasan. Pulong ni Ongkoy. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahan nitong paggapang papalayo sa pugad ng mga tiray. Sumunod na dinoon si Pipeng upang kahit papaano'y hindi sila makalayong dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paggapang, narating na nga nila ang bulwagan ng lagusan. Nadapo sila noon sa isang sapa na kung saan yon ang nagsisilbing pagitan ng bundok at patag na lugar. Ilang oras din sila noong gumapang para lamang marating ang lugar na yon ng ligtas. Sa paglapit nila sa sapa, agad naman silang uminom ng walang tigil upang mapuna ng kanilang gutom at uhaw. Sigurado ako, tayo lang ang nakaligtas sa pangkat ng mga tiray. Nakakaawa ang mga kasama natin. Walang kaide-ideya kung anong uri ng nilalang ang tumapos sa kanila. Wika ni Ongkoy. Huwag muna tayong magsalita ng tapos, Manong Ongkoy. Hindi pa naman natin alam ang buong nangyari. Sagot ni Pipeng. Matapos nilang mag-usap, dahan-dahan naman silang umusad papalayo ng bundok. Hindi na nila ito ninais pang tingnan sa kadahilan ng ayaw na nilang balikan ang mapait nilang nakaraan. Sa puntong yon, nakaramdam na si Pipeng ng kaginhawaan at kalayaan sa kanyang isipan. Animoy nabunot na noon ang isang napakalaking tinik na pilit bumabaon sa kanyang lalamunan. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang baryo na hindi pamilyar sa kanilang mga mata. Alam ni Pipeng na yun ang unang beses niyang nadapo sa lugar na yun, sa kadahilanang ni minsan, hindi niya pa ito nagawang masilayan. Manong Ongkoy, ayos lang bang pumunta tayo dyan? Wala bang tiray sa lugar na yan? Tanong ni Pipeng. Walang tiray dyan, Pipeng. Ordinaryong aswang meron. Halika na. Walang mangyayari dito sa ating dalawa kung hindi tayo gagalaw. Sagot naman ni Ongkoy. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtungo nila sa sentro ng baryo. Sa pagkakatanda ni Pipeng, nasa 3:00 ng hapon na noon nang marating nila ang lugar na yon. Dahil sa baho at lansa ng kanilang mga kasuotan, halos pangilaga na sila ng lahat ng taong naroon sa baryo. Ang ilang matandang nakakita sa kanila ay hindi na mabali ang pagtitig ng masama na para bang meron silang karumal-dumal na ginawa. Ilang minuto pa ang lumipas, merong lumapit sa kanilang isang matandang babae habang nagwiwika ng, "May hinahanap ba kayo rito?" Naghahanap po kami ng albularyo, Ale. Pasensya na ho kayo kung mabahong mga suot namin, ha. Natapunan kasi kami ng isang banyerang isda, eh. Dinala pa namin yan sa ibang baryo. Palusot naman ni Ongkoy. Nang marinig ito ng matandang babae,
Agad naman itong itinuro ang isang bahay sa ilalim ng puno ng gemelina. Nakasara ang buong bintana at pinto nito at meron itong sinisigaang balat ng nyog sa bakuran. Puntahan niyo ang bahay na yan. Diyan nakatira ang pinakadalubhasang albularyo dito sa amin. Sagot naman ng babae. Matapos nilang marinig ang bagay na yon, tanging pasasalamat lang naman ang naibigay nila Pipeng. Nang tuluyan ng makapagpaalam sila sa matanda, dali-dali naman nilang tinahak ang bahay na itinuro nito. Pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang matandang nakangiti na merong alagang pusa at unggoy. Ano ang kailangan ninyo, mga iho? Tanong nito. Tay, makikisilong ho sana kami. Kahit ngayong gabi lang. Malayo pa ho kasi ang aming pupuntahan eh. Sagot naman ni Ungkoy. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman nilang paghawak sa paa ng matanda upang magmakaawa. Wala na kasi silang maisip na gawin noon kung hindi ang makilimos ng tulong sa mga taong hindi nila kakilala. Awa naman ng Diyos, nagawang maawa sa kanila ng matanda at pinatuloy sila nito ng walang kahit anong kapalit. Kahit pagkain, hindi sila nito nagawang pag-isipan dahil sa naantig din ang puso ng matanda sa sitwasyon nilang dalawa. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, pilit namang ikinuwento nila Pipeng ang buong nangyari. Hindi na nila itinago ang bagay na yun sa matanda sa pagbabakasakaling matulungan din sila nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagwika ang matanda ng, Kilala ko kayo. Minsan na din akong naging kaanib sa digmaang sinasabi ninyo. Matagal ko nang nilisan ang buhay ko noong nakaraan. Hindi ko lubos akalain ngayon na sa aking katandaan ay muli ko na naman itong babalikan. Nang marinig nila Pipeng ang sinabi nito, doon na nga sila napangiti dahil sa totoo ang kanilang naging kuro-kuro tungkol sa pagkatao ng matanda. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, napagpasyahan nilang doon na muna manatili pansamantala upang magsanay. Hinayaan lang naman sila noon ng albularyo dahil nais din ito na maputol na ang paghahari ng mga tiray sa kanilang baryo. Marami na rin kasing nabiktima ang mga ito na halos nalimot na ng karamihang ordinaryo niyang kababaryo. Alam din nila noong maikling panahon lamang ang kinakailangan ng mga tiray upang sila'y matunton, kung kaya't habang nagsasanay silang dalawa, bumabaon na din sila ng mga pangontra sa buong paligid. Grabe! Okay, sobrang angas. Ito na yan eh. Nagre-ready sila para ubusin yung mga tiray na yan eh. Pero para di kayo mabitin, may pondo tayong 2 kwento. Sunod-sunod natin ha. Pasensya na kayo kung medyo na-delay kasi medyo marami tayong ginagawa ngayon eh. Pero pipilit natin na magdire-diretso para hindi kayo mabitin. Yun lang. Salamat.